I-shake ko tayo, shake. Isa. Anak. Gusto ka? Years later. Sa mga guys, mga kabings. Yes, no? Ito na ang aking top premyo, top promo ng cellphone loan na worth of 50 pesos na cellphone loan, no? Tulo ka bukang makadaog karoon. Nadari mga pangalan. So, bago din ang mga kabingka, na ipa-shoutout. Shoutout din ako si Maiko Lava, Toju Yas, Renzo Bailula, Alex Usuko, Alex J. Dato, Ray Rafael Dael, Charles Magno, Jerry Euro, Mark Anthony Christian Ozo, okay? Usman Aran. So, here we go. Ito na, isuluban ako dari wala na ipagupalo kita shake ko tayo, isa. Ito na unang makadaog ko vlog. Password kayo kailangan ko pagod yun, diba? Walang labis, walang unang pangalan isa ni si Milano Iglano yun, una to punta na to ulit takbo ba na to tali mo nga ulay daw kedua dulu kedua bisa kan nih congratulations kay Mark Roy, no? Katuting yun ikatulog so kung dili mo makadaog karon ulata ang akong sunod na top premium, okay? Ito na ito na to mga kabingka congratulations kay Junel Rodrigo, congratulations mga kabingka. Narito mga pangalan nila mga kabingka. So good luck very next time na lang mga kabingka. So please don't forget to subscribe, like, comment and subscribe. Ayaw ko mag-yung istitak ko kahit ko may makalimti po ng notification bell para lagi kang update sa akong mga
funniest video. Okay? Ito po si DJ March Barrios.